Hello, magandang hapon po mga kaisla. Andito po tayo ngayon sa tapat ng Fiat House, Calatagan Proper, Miracatanduanes. Andito po ngayon ang Yasha Auto Care Center. Ayan, gumagawa sila ng mga motor, auto repair shop, vulcanizing shop, at marami pang iba. Services offered, motorcycle repair, vulcanizing, car wash, auto detailing, at marami pang iba. Kaya dito na tayo sa Yasha Auto Care Center sa Calatagan Proper, Miracatanduanes. Tara na, pagawa na tayo ng sasakyan natin sa Yasha Auto Care Center.